na AGN, Alipin Jesus Nazareno. Pasensya na po kayo at tumawag ang aking magulang. Kaya na-late tayo sa paggiling water. At sa pasensya na sa nag-antay. At kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko at napadaan ang iyong channel, welcome ka rito sa Healing Water at Panalangin. Magdala ka lang ng isang basong panalangin at pagdarasal natin. Magandang gabi po sa inyong lahat sa nanonood dyan. Mega shoutout po sa lahat na nanonood. Thank you so much po. Pasensya na kayo. Tumawag lang sa akin ng aking magulang kaya napasarap lang ang kwentuhan. Pero ngayon, kahit late tayo ng kalahating oras at alas 9 na tayo nagsimula, ay tuloy pa rin ang healing water natin. Kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan mag-like at mag-share. Paki-share nyo naman po, paki-like. Sa 16 pong nanonood dyan. Salamat po sa inyong like at share. Paki-share naman po dyan sa 21 na nanonood. At magandang gabi po sa inyong lahat. Maghanda po kayo ng tubig. Pag bago lang kayo rito, maghanda po kayo ng tubig. Libre ito, walang bayad sa panalangin na Healing Water. Ito para po sa lahat. At wag po kayong tatapat dito na nakasando o naka-t-shirt. Ay, nakasando, babae man o lalaki. Para po to sa lahat, Healing Water at panalangin natin. Maganda po kayo ng isang baso at pakinggan at bubulungan ng tenga, ha? Paspasin nyo na po. Lahat po yan ng sakit sa anumang bagay. Nabasa ko pala kanina sa Facebook page ko na sinasaniba ng mga masasamang espiritu. Lagi ko pong sinasabi, may healing water tayo sa Facebook page. Ganon din sa YouTube channel natin. Itapat nyo lang sa kanang tenga. Kumuha kayo ng tubig na may dasal na doon. Ibuhos nyo lang sa bunbunan at painumin nyo lang ng tubig. Yun lang po yun. At baka sakali pong kahit papaano makagawa ng paraan si Papa Jesus sa inyong mga mahal sa buhay. Na po, Andel, gusto ko po sana magpagamot kaso hindi na ako makakat. Yung sa 29, 25 po nanonood, paki-like nyo naman po. May like po dyan. Huwag nyo na pong hiyain pindutin yung like lang. Masaya na ako, like lang. Maganda po tayo ng tubig sa 50 nanonood. Huwag nyo pong kalimutan mag-like. At i-share nyo na rin. Bahay Tambayan Vlog. Hello po. Hello, mega shoutout. Dan like na po ako. Magandang gabi po, apo. Maraming salamat po, Sinayda Manaloto. Yun lang po. Maganda po kayo na rosaryo, ha? Ihanda nyo po yung rosaryo. Para dasalan. Ulitin ko. Nakabasa ko sa Facebook page ko. Lagi ko itong sinasabi sa inyo. Ang healing water ay pwede gamitin kahit saan kung sinasaniba ng pasyente ng mga masasamang elemento ng kanto. Hindi nyo napansin yung pasyente ko kanina. Pinainom ko lang ng tubig din yun bago nilinis. Sana intindihin nyo po. Wala pong mawawala. Maraming salamat po sa inyong paglalike at magandang gabi po sa inyo. Good evening, Martes, Pablo, Dolores, Bahay Tambayan. Magandang gabi po sa inyo, Salazar, Renaldo, Rich, Rowena Sanchez. Magandang gabi din po sa inyo. Pag bago lang po kayo rito, magantay lang po tayo. Mayroon po tayong 4 minutes na naka-live. Huwag nyo lang po kalimutan mag-like po at mag-share. Sige, pag alalahanin nyo, naka 10,000 na po tayo dito ngayon. 10,000 followers na po tayo sa Facebook page at sa YouTube channel natin. Tapos pag hindi po kayo nag-like at nag-share, hindi kayo mapipili sa mabigyan ng pangontra. Kayo din. Baka may mga kamag-anak pa kayo yan. Marunong kayo mag-share at mag-like. Meron pa tayo sa Facebook page pag naka 80,000 tayo. Kahit madalawa kayo, wala akong magawa. Mahilig kayo mag-share at mag-like. Maganda lang po tayo. 4 minutes and 57 minutes po. Magandang gabi po. Magandang gabi din po. Huwag niyo po kalimutan mag-like.
Bergico Studio, magandang gabi po, Apo Andel, at your family. Magandang gabi din, ate. Maganda ka pa sa gabi. Hmm. Magandang gabi din po, taga Nueva Ecija po ako. Lagi po kayo inaabangan ko po. Maraming salamat po, Bati. Dan na po. Good evening po. Maraming salamat po sa nagdadaan. Kunti na lang. 5 minutes and 31 seconds na po tayo nagsasalita rito. Para po sa iba. Healing water. Pasensya na kayo, tumawag yung nanay ko eh. Dapat 8:30 nagsimula tayo eh. Pag ang nanay ang tumawag, wala tayong magawa. Nangangamusta lang. Isang taon, isang beses lang yung tumatawag sa akin. Pinutol ko ng usapan namin eh. Sabi ko mag-healing water ako, marami nag-antay. Mamaya ko na kayo tatawagan alas 10 ng gabi. Maraming salamat po sa lahat. Meron po bang healing water? Meron. Magdala po kayo ng tubig dyan. Nakikita nyo po itong tubig. Yan. Yan. Kumuha na po kayo ng isang basong tubig. Para ano. Good evening, Apo Andy. Ang sarap ng healing water. At salamat. Nandito na tayo sa YouTube channel. At maraming salamat po. Yung tubig po ba sa baso, pwede po ba sa bottle mineral water? Pwede din po. Magandang gabi po from Negros Occidental. Baka matuloy ako dyan sa shoutout dyan sa Cagayan de Oro. Makikita ko ng lugar nyo kung gaano kaganda. Ipanalangin kong makarating na agad ng malawalhati. Divine Manalo. Maka 7 araw ako dyan sa Cagayan de Oro. Pagkatapos ko magamot, maliligo ako ng dagat sa kanila. Sigurado baluga na si Apo Andy pag uwi. Maitim na ulit. Ano kayang buhay na meron doon? Saan po sa Negros naman? Sana po ako sa Negros naman eh. Ayahan nyo pag inimbitan nyo ako. Inimbita lang po ko yun. Salamat po sa nagsishare dyan ha. Sa 75, 72. Huwag nyo naman kalimutan mag-like lang. Yun lang ang tulong nyo sa akin. Ang bayad din nyo ng kuryente. Ang bayad din nyo ng ilaw tubig. Share na, like, share na lang. Tinatamaran yung pampindutin. Sige. Maganda na po tayo. 7 minutes and 40 seconds lang po. Pag naka 10 minutes na po tayo, magsisimula na po tayo. Kasi tatawag pa yung nanay ko ng alas 10 pa ng gabi. Sabi ko mga 10 na po kayo tumawag. Apo, nakita ko po yung Shih Tzu kanina sa live nyo. Sigla na po ng tuta. Maraming salamat po. Opo. Divine Manalo. Sa inyo po ba galing yun? Abay, alam niyo po bang vitamins niya? Sabi ni doktora, tiki-tiki. Tiki-tiki lang po konti. Tapos alam niyo po ba yung sabon niya? Perdang original. Ngayon, matakaw po kumain. Tapos ang gatas niya po ay swak o kaya yung Alaska. Na powder. Sabi ni doktora ng aso. Tapos lagyan ko daw ng dog food ni Akiro. 10 piraso lang. Hanggang lumambot at lagyan mo ng gatas para lalo lumusog. Aba, makulit nga po si anong tag ng anak ko doon? Yung Shih Tzu. Si Snoopy. Siya si Snoopy. Si Snow yung aso kong babae na mahilig laging nasa tabi-tabi ko pag nagagamot ako. Siya na po si Snoopy. Opo. Maraming salamat po, Divine Manalo. Ayun po, mataba na yung tuta nyo. Ayun po, maingay. Hinahanap niya ako. Napakaswerte ng tuta ako. Swerte po ako kasi binigyan nyo ako. Binigyan nyo po akong tuta. Apo, yung kalahating baso po ba nang ibubos ko sa semineral na malaki galon po? Opo, yung kalahati nito, ibubos nyo po yung kalahati sa malaking mineral na water sa galon. Salamat. Sa Cagayan de Oro ka magbabakasyon, susunduin kita. Susundin nyo ko, Tony Mar ha. Siguro malaki bahay nyo. Ayan nyo. 7 araw po ko dun sa Cagayan de Oro. Nakaplano na po yung kung kalooban ng Diyos.
Alam ko matutuloy yun, pero mas maganda ang Diyos pa rin ang magpapasya. Hmm. Yan po yun. Ayan na po. 10 minutes and 47, 15 minutes na po tayo. 65 po ang nag-like. Meron pa dyan 60, 70. May 15 pa hong hindi nagla-like. Mag-like naman kayo. Like lang, nandiyan po yung like ko, pipindutin nyo lang po yan. Apo, magpalista po ba dapat pumunta sa bahay ninyo? Pwede po bang comment? Salamat. Hindi. Kailangan talaga kayong pupunta para magpalista. Malaki ang bahay ninyo kaysa sa amin. Hindi po to bahay ko, bahay ni Apo Sinda to. Mas malaking bahay na pinuntahan ko yung Sabado. Yung nag-service ako. Malaki lahat, may aircon. No. Mas malaki po bahay nyo. Salamat po. Umpisa na po tayo, ha. Ulitin ko, ha. Magsisimula na tayo. Kumuha kayo ng rosaryo. Ganito, rosaryo. Pero muna pa pag-Jesus. Pag-Jesus. Public ko na lang po mamaya. Kumuha kayo ng rosaryo. Kumuha kayo ng rosaryo nyo. O ano mang anting-anting. Mamaya, magbi-blessing tayo ng rosaryo. Okay lang po ba kung walang rosaryo? Okay lang, kahit wala kayong rosaryo. Kung meron kayo niya rosaryo, meron kayong anting-anting, meron kayo, babasbasan natin. Kung wala kayong rosaryo, okay lang. Para sa tuwig. Yan. Kumuha kayo ng rosaryo. Suot muna natin yung rosaryo. Yan. Sige. Mamaya po, kung meron kayong rosaryo, yan. Mamaya babasbasan natin ang rosaryo nyo. Yan. Maraming salamat po sa nag-like at nag-share. 94 na po. Ayan. Umpisan ko ulit, ha. Pag bago lang kayo rito, huwag kayong magsasando. Galangin nyo ang katawan ni Kristo. Kumuha kayo ng isang baso na tubig. Yung kalahati iinumin nyo. Yung kalahati isalin nyo sa mga malalaking galon upang magkaroon po ng bisa. Yan po ang gagawin nyo. Yan. Ngayon, teka lang ho. Ngayon, ang gagawin natin, kagaya nyo nun, hanggang itong tubig nito ay hihipan nyo mamaya. Pag sinabi kong amin, ganyan lang po, para lang kayong nag-ihip ng candle na hindi sinasama ang laway sa pamamagitan ng isip. Pag sinabing amin, huwag nyo na pong iluloko yung ulo nyo. Isang gano'n lang po yan. Nasa isip nyo, kusang lumiko po yung na-cross na po yung tubig nyo. Mamaya. At hilingin nyo na po na kayo'y gumaling. At pag nilinis nyo po yung katawan nyo mamaya, linisin nyo po. Humingi po kayo ng tawad. Pag sinabing bubulungan kayo sa tenga, pwede po yan kung marami kayo nanonood, kahit yung cellphone lang, kahit hindi nyo na po hawakan. Pero kung solo flight nyo lang, itapat nyo lang sa kabilang tenga nyo. Tapos pag sinabing linis, linisin nyo po yung karamdaman. Kahit saan nyo tapat yung cellphone nyo, kung saan po kayo komportable, tanggalin nyo. Ama, ako po si the Lord na Nortins, patawarin niyo po ako sa aking nagagawa. Naghihirap na po ako sa aking mga karamdaman sakit. Hipuin niyo po ako ng inyong mapagpalang kamay. Itong kamay niyo ay kamay niyo po na humihipo sa aking karamdaman. Yan, itapon niyo ng itapon lahat ng sakit. Alisin niyo lang lahat ng galit sa inyong isip at puso. Panatilihin niyo itong magpakumbaba. Magandang gabi po. Nag-iwan po ng number ang pamangking ko po na si Christian noong birthday po ninyo, Apo. Sana matawagan niyo po ni Apo Sinda. May nag-iwan po ng number na katusok. Kaso, tatawagan po yan ni Apo Sinda ngayon. Mamaya. Kasi bukas may service ako. Nasa Maynila ako. Hindi ko alam kung Maynila, Quezon City. Kinuha ko na rin po si Apo na sereno. Tinabi ko na po sa baso na may tubig. Okay lang po yan, kahit kunin nyo po. Walang problema. Umpisa na natin, ha? 40 minutes na po ako nagsasalita. Maghanda na po kayo. Yan, ha? Bapol lang po, meron po ba ako? Ano? Bapol lang po ba? Meron na po ako. Yan, ha?
Mahaba-haba ang dadasalan natin. Kasi ngayon lang ulit ako nag-healing water sa YouTube channel ko. Yan. Okay. Manda na po ha. Maraming salamat dyan. 100 po ang nanonood sa atin. 75 po nag-like dyan. Paki-like naman at paki-share naman po. Paano ko kayo makikita na nag-like at nag-share para mabigyan ng pangontra? Pag umabot po to ng 14,000. Nalalaman ko rin po yan. Lilia Garcia, salamat po Apo Andy. Isusot po ba yung rosaryo? Kahit hindi na po isuot yung rosaryo. Basta't ilapag nyo lang po dyan sa may gilid ng tubig. Bahala kayo kung susuotin nyo. Kahit hindi nyo muna po suotin. Kasi wala pa naman visa yan eh. Ngayon pa lang yung magkakaroon ng visa. Ito may visa na to, matagal na to may visa. Okay, mag-alala yung mga nag-iwan ng number doon sa gate namin. Tatawagan po ni Apo Sinda yan. Hintay lang po daw. Narinig nyo po si Apo Sinda. Tatawagan po yan. Puro kami service. Bukas service na naman. Wala na pong pahinga talaga, sorry. Oo. Tatawagan niya po Sinda yan. Yung nag-iwan po ng number na katusok po doon sa gate namin. Huwag po kayo mag-alala. Kayo ay masipag pumunta rito, masipag din si Apo Sinda na tumawag sa inyo. Pagpapalain kayo ni Kristo. Apo, Marie Rosario po, itong ipapadala ninyo rin po. Apo, salamat. Salamat din po. Umpisa na natin, ha? Okay na. Ulitin ko itong salita ko. Pag bago ka lang dito sa YouTube channel natin, maraming bago po rito. Huwag po kayong nakasando rito. Nakadamit lang po kayo. Kumuha po kayo ng isang baso. Yung kalahati, inumin natin. Yung kalahati, isalin nyo po doon sa marami. Para po to sa lahat ng mga taong may kailangan ng tulong sa sakit espiritual, physical, o anumang ginagawa ng mga elemento. Maganda itong tubig nito. Lagi ko sinasabi sa inyo, pag sinaniban ang inyong pamilya. Nakita ko yan, narinig ko sa Facebook page. Na pumunta rito, nag-service sa amin, wala pala ako. Sabi niya, nabasa ko. Yung Sabado daw pumunta sila rito, kaso wala ako rito, nag-service ako. May pasyente silang emergency. Kaso wala po ako. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, kung siya ay sinasaniban ng mga elemento, painumin nyo lang po ng tubig na galing dyan. Subukan nyo. Wala naman pong mawawala. Lakas mo nga ng konti yan, mahal. Ay, baba mo ng 20. 20. Yan. Ilagay mo doon sa yung isa. Yung yan. Yan, sige pa. Sa gitna. Isa pa. Yan. Alis ka na dyan. Daan ka ng daan eh. Pinalalayas ko pa siya pa sindahay ko nagdarasan na sa gilid ko siya. May kinuha lang po. Sorry. Yan. Yan. Maganda kayo mamaya. Mag-relax lang yan. Tatawagan niya po yan. Mabisa po ba yung tubig o dating nahirapan na akong tumay? Ngayon okay na pagtay ko. Po, salamat. Opo, basta't mabisa po yan. Umpisa na natin. April Roque. Mega shoutout po. Yan. Maraming salamat po sa nag-like. Yung 129, ayaw mag-like. Ayaw nila ng agimat. Bahala kayo. Hindi kayo mapipili. Ay, bless you. Sige. Salamat. Sige. Pisa na natin, ha? Ready na. Like na po kayo kung ready na tayo. 20 minutes na po. 90 minutes. 19 minutes na po. Like na. Pa-shoutout po for Bulacan. Marvic Santos. Mega shoutout po. Okay na po, ha? Okay. Ilang araw na po ba ang bisa ng tubig nito? Pwede po kayo dyan magpipindot ng like. Mayroon po yung YouTube channel nyo na like. Ibig sabihin, ready na po kayo. Pindutin nyo po yan. Katulad po ni Bahay Tambayan Vlog. Nag-like po siya. Yan. Okay na po, ha? Hanggang hindi ako nag-healing water sa YouTube channel ko, may bisa yan. Yan. Saan po mag-like? Pinapatawan nyo ako eh. Kayo kala ko ako lang di nakapag-aral eh. Matanda lang. Nakita nyo po ito. May edad
na yan. Yan. Pag pinunta nyo po yan dyan, lalabas po yan. Nakita nyo po yan. Ayan o, mag-comment po kayo dyan o. Pindutin nyo yung like nyo. Yun o, like nyo. Yun o. Yan o, like. Yan o. Like o, like o, like. Ayan, nakita nyo yan. Kayong nasa live po eh. Ayan, like. Ayan. Makikita nyo po dyan. Pwede po kayo mag-comment. No, like. Okay na po. Ready na to. Okay na. Okay na po yan. Sige, kahit hindi na kayo mag-like. Diyan, pwede kayo mag-like. Diyan sa thumbs up like na po. Okay. Okay na, ha? Okay na. Okay. Kumanda po, itapat na po yung tubig. Ready na. Paano po ba ang anak ko po ay ginagamit ko po ang account? Okay lang po. Okay lang po yan kahit gamitin yung account ng anak nyo. Wala po yan. Hindi po yan mahahack. Hindi po yan mapapasukan ng virus. Kasi kahit naka-public ako, may sarili tayong mga account. Syempre hindi naman namin alam yung Facebook account, account number nyo o kung anong nilagay diyan o password diyan. Mayroon man kanya-kanyang password diyan. Katulad sa akin, may kanya-kanya akong password. Hindi po yan mananakaw. Mag-a-alert po yung cellphone ng mga anak nyo. Alam na po ng mga bata yan kung may magbubukas ng kanila. Lalo po sa YouTube, baselan po yan. Hindi nyo po basta-basta mahack yan. Hanggang wala kayong Google. Sige, humanda na po ha. Itapat po yung baso. Ready na po tayo. Okay. Masaya lang ako. Kaya masaya din ang basbas ni Papa Jesus. Okay na po ha. Handa na po yung tubig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Humanda po. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, magandang gabi po. Nasa iyong harapan ang iyong mga anak. Kami ang iyong mga anak at nananalig at nananampalataya sa araw na ito. Naway basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aming mga tubig upang kalakasan at kagalingan ng aming karamdaman sakit. At ilay niyo kami lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin, kung hindi kayo mangunat maghari sa kanilang buhay at ganun din sa amin. At patawarin niyo kami sa aming mga nagagawang kasalanan. Ama, nananalig ako at nananampalataya sa araw na ito, ay bibigyan mo kami ng pangalawang buhay at lakas ng pananalig at pananampalataya at ilay niyo kami sa lahat ng hindi karapat-dapat at maghari nawa ang kapayapaan at pag-ibig sa aming puso at isipan. Kung hindi kayo dapat masunod, hindi kami. Amen. Okay. 3 times po ha. Gayahin nyo ako. Dahan-dahan lang to ha. Ama. 3 times po yun. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Diretso, at kami ng iyong mga anak, ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. Amen. Okay na po. Ngayon, diretso po tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at buhay na pinagkaloob ng pong may kapal. Ama Diyos, patawarin mo ako sa mga nagagawa kong kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa. Ama, pakisambit mo po sa iyong anak na si Jesus na ako ang kanyang alipin magpakailanman upang kanyang isang manggamot. Ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong mga anak. Lalo't na't ako'y maraming taong gagamutin. Sana bigyan mo ko ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po at umaasa akong dinig mo na ako. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming paintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Diretso po tayo. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Banggitin niyo po yung pangalan niyo. Pangalan niyo, middle name, apelyido. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Last po. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ako po si Andel Jordan Ortinis. Banggitin niyo po yung pangalan niyo na nagtataas sa inyong mga kamay, na abutin niyo po sa akin ang kapangyarihan, bigyan niyo po ako ng kalakasan at kapangyarihan bilang magamot sa mga taong nangangailangan, sa pamamagitan at pagsambit ko sa inyong pangalan. Sana ilawan mo ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Gayahin nyo ulit. Pikit lang po mga mata ha. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay nyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kanilang buhay. Amen. Diretso po tayo. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, binigyan mo ako ng kapangyarihan, makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatatlong araw na buhay muli.
umakyat sa langit na luklok sa kanan Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay mulit na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pakinggan niyo po kung sasabihin ko, ha? Ngayon, ito po yung sinasabi ko kanina. Pag binulungan ko ang inyong ulo, hawakan niyo po ang cellphone na ganito. Pakinggan niyo po ako. Kung kanan po kayo, pwedeng kalawete. Alin po sa dalawang kami gagamitin? Ipikit niyo lang po yung mata niyo. Isipin niyo lang po ang inyong pamilya, sandata, alisin ang galit kahit kanino, alisin ang judgmental bakat sa isip at puso niyo. Itapat niyo lang po ito sa tenga niyo na maluwalhati. Isipin niyo kung masakit ang inyong mga mata, Ama, ako'y patawarin mo sa aking mga nagagawang kasalanan. Hanggang hindi ko inuutos na hintuin yung kamay niyo, huwag niyong gagawin na paspasin niyo at linisin ni cleansing. Hanggang hindi ko pa sinasabing galawin yung kamay niyo, huwag niyo itong gagalawin. Panatiliin niyo lang muna itong magpakumbaba kay Jesucristo. Kung ano man nagawa nating kasalanan kay Jesus, humingi tayo ng tawad sa Kanya. Manalig tayo ng walang alinlangan upang kagalingan ang ating karamdaman sakit. Wala itong bayad. Libre ito para sa kanlahatan. Kahit pwede rito kahit makitid ang utak. Basta't may tiwala ka sa Diyos ng iyo. Yun lang po. Ha? Manda na po kayo, ha? Pag sinabi kong bubulong ako, kukunin ko ang cellphone. Bahala kayo kung sa inyo itatapat. Kukunin ko na po itong cellphone, ha? Ngayon, bubulungan ko kayo. Ready na? Umanda na po kayo. Ipikit ang inyong mga mata. Pero kunin nyo na yung cellphone. Sige, bubulungan ko kayo, ha? Pag sinabi kong pagpag, linisin ang inyong katawan lupa at espiritu. Manatili kayong magpakumbaba kay Jesucristo. Kapayapaan ang una't maghari at magpasawalang hanggan. Humingi na tayo ng tawad kay Kristo, ngayon hihipuin niya ang karamdaman natin. Ngayon, mamaya tubig naman ang lilinis sa ating espiritu. Sige na po, umpisa na po tayo, ha? Pikit. Humanda kayo. Humanda po, ha? Focus. Lilinisin, cleansing. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O sige, linis na po. Linisin niyo po lahat ng inyong karamdaman. Hipuin niyo na po ng hipuin. Sa pangalan ni Jesus at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesucristo, ni Jesus Nazareno. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Pagpaglampo ng pagpag, ipagpatuloy. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ng kapangyarihan. Kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan makapagpagaling ng kanilang karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa amin. Amen.
Pagpag lang po ng pagpag. In Jesus name. 3 times. In Jesus name. In Jesus name. Amen. In Jesus name. Amen. In Jesus name. Amen. Maging payapa ka sa pangalan ni Heso Kristo. Inuutusan ko ang lahat ng anak ni Kristo na masamang espiritu umalilis sa kanila ay lumayas kayo sa pangalan ni Heso Kristo. Maging payapa ka sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo. Lalangisan mo ang aking bibig at gagamitin ko itong sandata upang daigin at tapakan ng kapangyarihan ng kadiliman sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay po. No, ibaba po yung cellphone. Ngayon, salamat sa 200 na nanood. Ngayon, nababa nyo na po yung cellphone. O ready na, makinig kayo sa akin. Kunin nyo na po yung rosaryo. Yan. Makinig kayo sa akin, mag-like kayo. Kung nakababa na po yung cellphone nyo, like to like, kahit isa lang. Naririnig nyo ba ako? Hindi ko na, nakikita ko lang yung mga picture nyo. Yan. Ito pong rosaryo ay hawakan nyo po ng paharap sa inyo. Itong imahe ni Papa Jesus ay hindi dyan nakatapat kung hindi dito. Hawakan nyo po ang kanyang puso. Yan. Naintindihan nyo na. Kung wala kayong rosaryo yung mga agimat nyo. Yan. Okay na po. Okay na. Ganyan. Sige ha. Kanang kamay pong itataas. Okay na po. Ngayon, umanda kayo hanggang nakatapat sa baso na yan. Sige, mamaya na po tayo mag-usap-usap. Umanda na po kayo. Ito na po. Ready na to. Dadasal ulit tayo ng isang ama namin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Hipan nyo lang po. Isa lang. Amen. Okay. Diretso tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Hipan niyo ulit. Amen. Yan. Ngayon, itaas ng kanang kamay. Pwede nyo pong ilagay dito sa puso nyo. Depende kung itataas nyo o ilalagay nyo po sa puso nyo. Pakinggan nyo po ako. Panginoong Jesus, itinataas ko po. Ulitin ko ha. Panginoong Jesus, itinataas ko po sa inyo ang kwintas na ito na basbasan nyo po ng inyong kamay na bigyang kislap upang malayo sa panganib o anumang kapamakan at karahasan o sa mga anumang elemento. Magbigay kislap ka nawa sa oras na may panganib o kaaway. Ito ay para kay. Banggitin nyo ang inyong pangalan. Ito ay para kay. Banggitin nyo ang inyong pangalan buo. Ito ay para kay Andel Jordan Ortiz. Amen. 3 times. In Jesus' name. Isa pa. In Jesus' name. Last pa. In Jesus' name. Maging payapa ka sa pangalan ni Heso Kristo at magkaroon ka ng bisa sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay na po. Ngayon, tapos na ang rosaryo nyo. Huwag nyo pong alisin yan. Ilagay nyo naman po sa kaliwetin yung kamay. Ito po yung kaliwetin yung kamay. Ngayon, nakamay na. Kailangan natin ng kamay ni Papa Jesus sa kanan. Ngayon, itapat nyo po ng ganyan. Ngayon, itapat nyo po. Yan.
para kayo naman nakaganyan, ha? Ganyan. Already. Babasbasan naman po natin ng tubig. Pakinggan. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, naway basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aming inumin upang kagalingan ng aming karamdaman sakit. Physical man to, spiritual man ito, kung sino man nagagalit o nainggit sa amin, o sino man nagdarasal sa amin. Ang tubig nito ay simbolo ng pag-ibig at kapayapaan upang daigin at tapakan at lusawin ang aming karamdaman sakit na nagmumula sa aming mga kalaban. Ama, humihingi kami ng kapatawaran bilang mga anak mo dito sa lupa at patawarin niyo po kami sa aming mga nagagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Kung anumang nagawa naming kasalanan sa aming kapwa-tao ay sana'y mapatawad nila ako at mapatawad ko din po sila. Nananalig ako sa pangalan ni Jesus na magkakaroon to ng bisa. Amen. Ihip lang po, pakrus. Amen. Huwag niyo pong gagalawin ng bibig niyo. Isang ihip lang pero iisipin yung pakrus yan. Amen. Amen. Magkaroon ka ng bisa sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen. Yan. In Jesus' name. Ngayon, itong hawak na agimat nyo at rosaryo, mamaya nyo na basain. Ha? Umanda na kayo sa tubig. Pikit. Ipikit lang po yung mga mata. Hihanda ang tubig nyo sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako ang iyong anak at muli po kong mananalig at mananampalataya sa inyo. Nabasbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aming inumin upang kagalingan ng aming mga karamdaman sakit o anumang ginagawa sa amin ng aming mga kalaban. Nananalig ako sa araw na ito ay magkakaroon to ng bisa sa pamamagitan ng pagsambit namin sa iyong pangalan, Hesus Kristo. Amen. Ngayon, may bisa na po yan. Sabihin niyo po kay Papa Jesus, salamat po sa inyong mapagpalang kamay na paglinis at sa banal na tubig. Inumin ng kalahati. Sabay-sabay. Amen. Salamat po. Yung kalahati, isalin sa marami. Ngayon, hindi pa tayo tapos. Yung rosaryo nyo, wala pang bisaya masyado. Kumuha kayo ng tubig. Nakikita nyo to? Basain nyo. Patak lang. Tansyahin nyo ang bigat ng kamay nyo. Sabihin nyo, magkaroon ka ng bisa sa pangalan ni Jesus. Amen. Konting-konti lang. Kahit yung mga gimat nyo, yan, nabasa na. Tapos ngayon, i-sign of cross nyo ng kanan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Yan. May bisa ng kwintas nyo. Okay na. Paki-like at paki-share. Anong pakiramdam nyo po? Di salamat. Ako kinalibutan ng buong katawan ko. At kanina meron ako dyan pasyenteng hinipan na parang nanginig ang katawan. Tapos na po ang ating paggiling water. Salamat po sa inyong lahat. Salamat sa 280. 142 lang ang nag-like. 222. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po, Maricar Cristina ng Pasay City. Shout out po, Maricar Cristina ng Pasay City. Salamat po sa inyong lahat. God bless all. Maraming salamat. Thank you po sa inyong sa lahat na kinalbutan po ko kanina. Maraming salamat po, Palangka TV. At mega shout out po sa inyong lahat. At kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, huwag niyo kalimutan na mag-like at mag-share. At ganun din sa YouTube channel natin, ay sa Facebook page natin. Huwag niyo kalimutan mag-follow doon sa Alipin ni Jesus Nazareno. Maraming salamat at doon, mabuti tayo doon. Umaabot tayo ng 1,000. 1,000 na nanonood, tapos 1,000 na nagsishare, tapos 1 million ang views natin
Sayang kung dito yung 1 million views natin, no? Makapagawa ko na yung tiles altar na mabilis. Mm-mm. Hmm. Dalawang beses ako nag 1.5 million. Ilang beses na. Wala tayong sound sa Facebook page eh. Dito. Maraming salamat po at God bless po sa inyong pamilya at magandang gabi. At naka 45 minutes rin po tayo. 9 and 48 minutes lang pala. Di ba? Nagsimula tayo ng 9. Salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. God bless. Bukas, nandun ako sa Maynila at mag-iinsenso ako sa mga bahay ng mga maraming bad spirit. Salamat po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong lahat. Alicia Puente, maraming salamat po at maraming salamat po sa Healing Water at God bless po sa inyong pamilya. Pagdamutan nyo at ito'y nabasa ko to kanina sa Facebook page ko na sinasaniba ng inyong pamilya, walang makahawak. Bakit hindi mo subukan ang tubig ng Hesukristo? Ibuhos mo sa kanya at painumin mo at ilagay mo sa bunbunan niya. I-try mo para malaman mo kung anong bisa mangyayari. Tumawag ka ng buong lakas kay Hesukristo. Kung natatakot ka, i-low speaker mo yung cellphone mo at itapat mo dun sa kanang tenga ng pasyente. Malay mo, makatulong tayo. Wala naman itong bayad. Libre to. In mundo yan. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa nag-like at nag-share. Ngayon, nasa 10,000 na tayo dyan. Baka susunod, meron naman kayong pangontra. Sa Facebook page natin, malapit na tayo mag-80,000. Salamat po. At swerte ang magkaroon po doon sa Facebook page natin. Alam ko kung sino ang naglalike at nagsishare doon. Kaya, magugulat kayo. Pag tinawag kong pangalan nyo, hoy, si ganito kunyari si Virginia Custodio, meron kang isang agimat, halimbawa, ganun lang ha, hindi ko sinabi meron agad kunyari ito si Divine Manalo, o kaya si Senaida Manalo, meron kang pangontra, dahil ang share mo ay napakarami, katulad ni Dolores, doon sa Facebook page natin, 75,000 na tayo doon, dati 50 lang, tumaas na tayo, 5,000 na lang, 80,000 na tayo, sa YouTube, Facebook page natin. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana maghari nawa ang kapayapaan sa ating isip at puso at tatawagan na ni Apo Sinda ang lahat ng pumunta. Hindi ngayon ha. Hindi ngayon. Sinabi ko naman. Masakit pa katawan. Bago lang po ako sa page nyo. Maraming po salamat, Victoria Pino. Huwag nyo po kalimutan mag-like at mag-share. Para sunod, pag napili po kayo, meron po kayong pangontra. Pag naka 10,000 tayo, madali lang. Dito sa monitoring ko. Nalalaman ko sino nagsishare. Sa Facebook page ko, 5,000 na lang, 80,000 na tayo dun. Si Ate Virginia Custodio. Ayan, gising pa po si Ate Virginia Custodio. Tatawag po kayo kaya po Sinda. Tawagin nyo na po. Yan, hawak niya po cellphone niya ngayon. Ayan po siya, tingnan nyo. Yan po siya, Yan, Pahinga. Yan, Ayan po siya, Yan. Nakita nyo na po siya. New subscribe. Huwag nyo po sasabihin na new subscriber, mababan po kayo ng YouTube channel natin. Dapat sabihin nyo, new na lang po ako. Ibig sabihin, alam ko na po, understand doon na yan. Huwag nyo na po lalagay yung subscriber. New. Pag sinabi nyo, bago lang po kayo. Huwag nyo na po sasabihin na new subscriber. Hindi ko pa yan nare-replyan. Hindi naman po kayo mababan. Basta sabihin nyo lang new. Automatical po, alam po ng mga YouTuber yan. Pag sinabing new, bago po kayo. Kaya huwag nyo po kalimutan mag-like at mag-share. New lang. New din po ako. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Huwag kayo mag-sorry sa akin. Kasi, hindi ko po yan mare-replyan. No. Kasi bawal po sabihin dyan yung subscriber. Hindi po katulad to ng Facebook page, walang masyadong mabawal. Sa YouTube channel kasi mahirap. Pag mga bago, lagi nyo sasabihin, new. Automatical po yun, pag new. Yan. Yun lang po. Yan. Maraming salamat po, Palangga TV. New. Marami palang new. Tama po yun, Apo. Tama po yun, Bahay Tambayan Vlog. Alam po yan ng Bahay Tambayan Vlog. Yan, katulad po yan.
May Bahay Tambayan Vlog, shortcut po yan. Kasi bawal po ilagay dyan sa YouTube channel yung subscriber. Hindi po namin kayo marereplyan. Kung paano kung kayong nanalo, hindi kayo marereplyan. Hindi kami makakapag-reply sa comment nyo. Hindi po kami makakapag-reply. Lagi nyo sasabihin nyo. Kahit saan kayo manood nyo. Pero pagdating sa Facebook page po, kahit sabihin nyo bago lang ako sa page mo, okay lang po yun. Pag sa YT, sukat kasi ng YouTube channel, YT, ano lang po yun, shortcut na po yun. YT. Ibig sabihin, YouTube channel po yun. Pagdating po sa Facebook page, kahit buuin nyo po sabihin, bago lang ako sa, subscriber mo sa Facebook page. Okay po yun. Hindi po masyadong hirap sa YouTube channel sa Facebook page. YouTube channel, maselan. Pag mga bago pa lang, pwede nyo po sabihin, bahay. Kaya, tahanan. Bagong tahanan. Bagong new lang. Ganyan. Parang New Year. Ewan ko bakit ganyan sa YouTube. Hindi ko alam Kahit dati yung baguhan pa lang ako sa YouTube, bawal po yun. Salamat po sa inyo lahat Salamat po sa pag-share at pagla-like. Meron po tayong Facebook page. Kung gusto nyo po mag-follow po doon. Maraming salamat po sa Dan Luz sa 50. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Thank you po sa Healing Water. Sinabi ko nga po sa inyo, subukan nyo po na may Sunny Encanto. Naalala nyo po kanina yung naggawa po ng tent ng paraan tayo ng pasyente, yung nag-live po ako sa Facebook page. Di ba po, pumunta po sila sa Santa Rita, nagbuhat po sila ng maraming aircon na maliliit lang. Tapos bigla po sumakit yung dito niya, hindi niya gumalaw, tapos lumabas daw yung buto niya rito. Sabi ko, hindi ka, imposibleng ganyan nangyari sa hindi, na-engkanto ka. Libliban yung pinuntahan nila. Kita nyo po, pinainom ko lang ng tubig, gumalaw na yung kamay niya. Tapos nilinis ko lang po ng konti, kita nyo po, gumalaw yung kamay niya. Kaya sabi ko sa inyo, libre po yung Healing Water. Wala po yan GC. Wala pong bayad yan. Libreng-libre po yan. Subukan nyo kung may kulam kayo, may bati kayo, may usog kayo. Basta tumingila kayo ng tawad. Itapat nyo lang. Pag kinalibutan kayo, automatical, mawawala yung dasal sa inyo. Tapos bigla kayong pagpapawisan ng malagkit, automatical, gagaling kayo. Basta pinagpawisan kayo, na para kayong nagsuka tayo, bigla kayong pinagpawisan, gagaling agad kayo. Yun po, totoo yun. May senyalis po ang tubig na kung mapakla ang tubig nyo at biglang tumamis ito, gagaling po agad kayo. May nagdarasal po sa inyo. Subukan nyo, ilang beses ko na po yung nagawa. Maraming salamat po sa inyong lahat. At meron na po tayong 53 minutes kahit anong oras po pwede pong gamitin yung dasal. Kahit anong oras, wala po yan, hanggang hindi pa ako nagla-live sa YouTube channel ko, ay may visa yan. Hanggang hindi ko pa napapalitan ang araw na mag-Healing Water ako, may visa po yan. Lahat po yan. Wala pong mawawala dyan. Wala pong bayad yan. Libre po yan. Huwag nyo na pong isipin kung paano po makapasok sa GC. Wala pong GC yan. Libre ni Jesucristo yan. At maraming salamat sa Facebook page natin. 1 million. Sayang, wala akong sahod sa Facebook page. Kung dito nangyayari yun, million lagi ang pag in-upload ko. 100,000 agad. Wala pang isang oras, 100,000 agad. Wala pang 24 oras, 1 million agad. Kung dito lang yun nangyayari, sigurado, marami akong pera. Kaso wala tayo sa YouTube channel, sa Facebook page. Salamat po sa inyo lahat. Salamat po sa like at share. Malalaman ko rin po yan. Maraming salamat po. Antayin nyo, pag naging 15,000 yan, swerte nyo, magkakaroon kayo ng pangontra. Pag-ingatan nyo yung pangontra nyo, ha? Hindi ko po yung kinuha yung pangontra nyo, yung dasal lang sa Facebook page, YouTube channel, ha? Wala pa yung nanay, tatay nyo at lolo nyo, matagal na pong dasal yun. Pag-ingatan nyo po. Wala pong bawal yung kwintas. Ang bawal sa kwintas. Kahit sa patay, sa cemetery, pwede siya. Kahit sa CR. Ang bawal lang po sa kanya, bawal lang siya dalhin sa bahay aliwan pag hindi mo kasama ang asawa mo. Kung wala kang kasamang asawa at wala ka pang asawang susunod nito,
huwag mo siyang dadalhin upang ipagamit mo ang katawan mo sa dyablo. Ituturo niya ang karapat-dapat na lalaki o babae na gagalaw sa katawan mo at makakasama mo siya habang buhay. At yun ang taong magmamahal sa iyo ng buong puso at tapang niya. Trabaho ng pangontra yun. At ilalayo kayo sa panganib at ilalayo kayo sa mga taong marunong magdasal, sa kulam, sa usog. Madiditik nyo na may kakaiba siya na masamang iniisip sa iyo. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Gabayan nawa kayo. Norma Caballero, Apo, magandang gabi po. Malapit na po kayong makapunta sa amin. Oy, Ate Norma Caballero. Tuwan-tuwa nga po si Tony Maro. Sabi niya, dadayo daw siya sa inyo. Taga Cagayan de Oro din po siya. Oh, ayan nyo, Ate Norma. Pag nakapunta po ako dyan, samahan nyo po akong maligo sa dagat nyo, ha? Oh, Ay, nandito po si Ate Tess Adorna. Lagi po yan nagbibigay ng things at saka ano ba tawag dito? Yung super chat. Yan po ha. Hanggang hindi pa ako nagla-live sa Facebook page ko ng Healing Water, may visa pa yan. Tandaan nyo, nakabasa na naman ako sa Facebook page. Bakit ayaw nyo kasi subukan yung Healing Water niyan? Pabukid doon po ko, medyo malapit lang po sa Cagayan de Oro. O, yan o. Yan, galing po yan dito at Norma Caballero Chon, si Tony Mar. Nag-airplano yan. Sir Tony Mar, natanong pala kita, sagutin mo muna yung tanong ko at lagi ka naman nanonood sa akin. Pagka sumakay po ba ng airplano, kailangan pa ba ng passport? Ano po bang kailangan na ID? Kunyari, di ba kasi kayo dito yung birthday ko, pumunta kayo eh. Sir Tony Mar. Di ba may ano po kayo, yung ID lang po bang kailangan, lisensya, barangay clearance, ganun po bang kailangan o ID? Wala po kong alam kasi sa tatapat, alam niyo naman buhay ko, galing ako sa Divisoria, sa Sabsaban lang. Kailangan pa ba ng ID? Asawa ko kasi may passport, ako wala. Ano po ba dyan sa Cagayan de Oro tsaka sa Bukidnon? Ano po bang kailangan dyan? ID lang po, Apo. Ilang ID po? Ilang ID ang kailangan dyan? Kung vaccine, meron akong vaccine. Government ID po, sir. Meron ako, lisensya. Karirin nyo lang ng lisensya ko. At saka, vaccine card. Meron po akong vaccine card. Naka 2 doses na po ako ng vaccine card. Kaso wala pa kaming Eugene Go, sabi mo kay kuya, wala pa rin kwintas niya. wala pa. Isip pa ako. Wala pa kaming yung yung booster. Pero nakadalawang na ako, vaccine. Yan. Marami Pati mo si kuya, Eugene Go. pwede po kahit anong ID, kahit anong plus vaccine card. Meron po akong vaccine card. Basta wala pa akong booster kasi di pa kami binubooster eh. Yung yung dalawang dosage, yung binaksin sa akin, una at saka yung pangalawa. Yan. Yun lang pala pwede. Okay, alam ko na. Makakapunta na ako kay Ate Norma Caballero. Okay na po yun. Okay na yun. Okay na yun, dalawang ganon. Okay, pwede na yun eh. Kasi ganon din yung ako, tinignan rin yung lisensya ko eh. Paalis po ako. Malapit-lapit na. Itong June. 10 araw akong mawawala sa Barangay Ascomo. Kaya si Aposinda, hindi po maglilista yan. Sabi mo kay kuya Eugene Go, busy ako sa sir, yung Eugene Go. yung ginjo. Nagbigay ng ito, donasyon sa altar din. Nagbigay po kayo sa altar. Diba? Pasensya na po kayo na hindi muna po kayo mahulugan yun ni Aposinda kasi bukas po ay This busy. week ko pa mahulog. This week pa ho. Kasi this week po, ito bukas po, dapat mahuhulog yan. Kaso, alam nyo po may service ako, matagal na po ito, naka-schedule. Doon po sa mga bahay na maligno. Marami po doon, malas yung negosyo nila. Asawa ko po, taga Cagayan de Oro eh. Pero nasa Pandaki po kami ngayon. Pupunta po kasi ako dyan. ID lang po, Apo, at ID lang po, Apo, ang kailangan nyo. Si Ate Carmen pala to eh. Meron. Si Ate Carmen, dyan pa kayo nag-chat.
pwede na kayo dito mag Reras kayo natin normal. Reras lang kayo natin normal minsan eh. Dito lang ang cellphone, mababasa pa naman yung chat niya. Oo. May ID na po kami ni Aposinda. Uy, isa lang ID ko. Yung vaccine lang daw yun, pwede na daw yun. Kahit isa lang daw sabihin ni ni Tony Mar. Magaling dito si Tony Mar. Oo. Mura lang yung ticket niya. 2.5 back and forth. Si Tony Mar sa Bukidnon, 2.5 lang back import yung nila eh. Ano yun? Naka-promo. Naka-promo siya. Yung Oo. pag promo sabi niya 4,000. 4,000. Oh, ID niya. Oh. Meron na akong naka-renew na ako ng lisensya ko. 10 years na yung expire. Tapos meron na akong TIN number. Tapos may barangay ID na, may barangay clearance ako. Yun lang naman pala kailangan at saka vaccine. O di makapunta ako makasakay aeroplano. First time ko sumakay ng aeroplano. Sigurado dadaling ko yung GoPro binigay ni Ate Bergie. Hoy, kahit daw sa punta kay Eugene Go sa, di ba Cagayan din si Kuya? Pupunta ako sa inyo Kuya, layo mo Masusubukan ko yung GoPro. Pwede naman daw sila pumunta ron kunin lang yung pangontro. Pwede rin. Sige. Sa June pa ha, hindi ko pa alam kung kailan darating si Ate Carmen. Pinagdarasal ko siya na sana makita ko yung lugar nila kung gaano kaganda. Kasi first time kong sumakay ng aeroplano. Dati nagdadrive ako papuntang Samar, mag-isa lang ako. Sanay ako sumakay ng barko. Kasi ilang beses na ako nagdrive ng Samar mag-isa lang. Sumasakay ako ng barko. Mura lang yung barko. Umiyak yung maiwan diyan sa asko mo. Umiiyak yung iwan diyan sa asko mo. Umiiyak po. Hindi po pwedeng sama sila to pay. Dalawa lang po kami ni Aposinda pumunta ng Cagayan de Oro. Sila to pay kasi nag-aaral po yan. Ito pati ko. Tsaka dito patitira yung kapatid niyang babae. Diyan si Ate Ros. Kailangan pa namin bayaran siya. Siyempre, pagkain ng bata. Mga 10 araw lang naman ako dyan. 10 araw lang naman. 7 araw na gamutan, 3 araw, 2 araw pasyalan. Sana po, mapili niyo po ako. Yan. Sige, mapipili ko kayo. Basta huwag niyo kalimutan mag-like at mag-share. Salamat po. 1 oras na po tayo ngayon, ha? 1 hour na po tayo and 33 seconds. Salamat po. Maaga pa ako aalis bukas eh. Alas 9 ako susunduin. Kakausapin pa ako ng nanay ko eh. Kasi alas 10 na po tatawag po yun. Ha? Salamat po. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Thank you so much po sa lahat. Maraming salamat. Babalik na natin yung rosaryo. Yung rosaryo yung pinapaso sa akin ni Papa Diyos minsan. Pero sana naman gusto ko yung rosaryo yung magandang klase. Meron akong rosaryong magandang klase. Kami po gusto po namin bumisita sa mga kamag-anak namin sa Cagayan de Oro. Ipinagdarasal ko po na sana ipagkaloob ni Lord na maka-uwi kami sa Cagayan. Ganun po ba, Apo? Sana bigyan mo din ako. Apo, pwede po ba kayong makapunta ng Zamboanga del Sur? Pagamot ko po ang kapatid ko po na stroke eh. Hindi na po eh. Hanggang lang po ako eh. Hanggang Cagayan de Oro lang po ako. Kasi marami tayong pasyente. Napakarami pong pasyente. Ngayon nga po, hindi po naglilista si Aposinda. Kaya nga sabi ko po nga sa inyo, pumunta na kayo sa bahay namin. Malay nyo. Katulad ni nanay, diba? Naalala nyo po si nanay? Yung si nanay na inip. Hindi ko naman po siya magamot dahil marami mas malala din ang sakit. Yung umalis po siya, sabi niya, lalabas lang siya, yung pala umuwi na. Tapos dumating yung babaeng na engkanto. Hirap na siya. Yung nakapikit yung mata niya, hinahanap niya ako. Yung nahawakan niya yung kamay ko, biglang dumilat ang mga mata niya. Kahit din ako natulala din ako paano rin nakalakad yung si nanay. Hindi ko rin alam paano mangyari yun. Apo, sa Cuenca rin po ba sila nanay nyo? Galing na po ako dun eh. Opo, taga Cuenca po siya. Sa may Makulot.
Oh, yun po yun. Kahit ako, nagulat ako si nanay, paano nakalakad yun. Yun po si nanay, naging violet na. At wala na po makita medisina. Nagulat nga ako paano siya nakakyat sa L300, napakataas. Pagkakataon niya po yung gumaling. Napangangap po ko dun. Nakahanga-hangang ginawa ni Kristo. Pero sayang po si nanay na inip. Apo, sana mabigyan mo ko. Basta 25 lang po ibibigay kong pangontra. Yung pangontra niyan, sahod ko lang po yan sa YouTube channel. Ibibili ko yan para sa inyo. At ipamimigay ni Kristo yan. Balang araw papalitan din ni Papa Jesus yan. Sa pamamagitan ninyo. Pagdating ng Pasko bagong taon, kung pala rin ako tumaas ang panunod nyo sa YouTube channel ko, sana manood kayo. Kasi hindi rin naman ako makikinabang dyan. Magbibigay ako ng 5 kilong bigas. 5 kilong bigas. Tapos, 7 sardinas, 7 Lucky Me, 7 3-in-1. Oh, yan ang ipamimigay ko. Kaya lagi kayo manood sa YouTube channel ko para makapag-ipon ako at makapagbigay naman ako. Siyempre, unahin ko munang ipunan yung pangontra. Kaya-kaya ko yan. Tapos, pagdating naman dyan sa December, yan naman ang gusto ko. Gusto ko magbigay ng Pasko, kahit 2 sakong bigas lang, 50 kilos yung di 50. Oh. Tapos, Lucky Me. Yan, nakatulong na rin kayo sa kapwa nyo. Hindi rin sa akin napunta yun, nakapunta rin. Sana po magkaroon na nga po rin ng pangontra po. Madali lang ang pangontra. Basta't wag lang yung hindi manonood sa YouTube channel natin. Makakabili ako niyan. Kaya ko niyang bumili para ipamigay sa inyo. Salamat po sa inyong lahat. Good night na po. Tatawag na po yung nanay ko. Nagtiting-ting-ting-ting-ting-ting-ting na yung nakapula po, apo. Okay po bang puntahan ko na lang po siya sa inyo? Opo, mas maganda pang ipunta nyo na lang po siya sa amin. Mas maganda pa. Maraming salamat po. Doon sa YouTube, Facebook page ko, hindi ko rin alam kung paano gumaling lahat ng araw ng Biyernes at Huwebes na himala ni Kristo. Meron nga taga Bicol, nagbiyahe pa rito eh. Nagpalista tapos nagpabiyahe. Pumunta sila yung isang tao rito tapos nilista, pumunta sila. Hindi naman binigo ni Papa Jesus, nakalakad. Kahit nga ako, nagtaka nga ako eh. Sinabi ko lang naman doon sa tao, nakita ko si Satanas sa loob ng katawan niya. Oy Satanas, lumayas ka dyan sa loob ng katawan niya sa pangalan ni Kristo. Ay mamaya kunti, nakalakad na siya. Yun, kahit ako nagugulat ako. Aminado ako, napapanganga ako. Natuwa ang puso ko, siyempre nagkakalak, pero hindi ko alam paano nangyari yun. Apo, sana bigyan mo ako ng pangunta para sa anak ko. Malapit kasi sa disgrasya eh. Wala pong problema, Rowena Sanchez. God bless po, Apo, sa travel mo. Kalooban ng Diyos. Kasi gusto ko makarating ng Cagayan de Oro. Gusto ko makita ang kanilang simbahan. Kung gaano kaganda. Hindi lang, at gusto ko rin makakita ng ibang tao habang ako'y nabubuhay. Hindi lang Divisoria ang pinuntahan ko. Gusto ko rin makapunta ron. At gusto ko mapuntahan ang simbahan nila. Basta, hindi ko alam kung bakit gusto ko pumunta doon. Kasi akong taong ayaw ko pumupunta basta-basta. Malay mo, magkaroon ako ng maraming makakita ako ng mga kaibigan ko doon maligno. Maraming salamat po. Thank you. God bless all. 1 minute. Namatay, 1 oras na. Patayin ko na po to. Salamat ha. Salamat po sa inyong lahat. Salamat. God bless all po sa inyong lahat. Maraming po salamat sa paglalike at pag-share. Tandaan nyo po, pag naging 15,000 tayo dyan, 14,000. Susunod, pagka dumami pa yan, magbibigay pa ako. Thank you. Salamat po. Patayin ko na po. God bless. Thank you. Magkita-kita na lang tayo bukas. Tony Mar, sa Katedral po ng Cagayan, San Nazareno, charge po yon sa SM Mall. Apo, nagpalista na po ang Friday. Sobrang pagod na po inabot ko sa traffic at lakas ulan.
Talagang ganun po talaga. Maraming salamat po. God bless. Oh, thank you. Bye-bye. Salamat din po. Salamat po sa pag-healing water. Yan na pala patayan. Nandito pala, kala ko Facebook page to. Ito pala patayan. Pinipindot ko yung baliktad pala ito.